Wala na naman. Sir Edwin Uganapin Channel. Hello naman po dyan sa'yo. Sir Edwin Uganapin Channel. Ayan. Mega shoutout po dyan sa'yo, sir. Welcome din po sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, sir? Kumusta? May bagyo daw dito, guys, sa amin. Signal number 2 ang Cebu ata. Signal number 2 sa Cebu. Signal number 1 Bicol. Ingat po kayo dyan. Shuriken, Tamsak Dan, mega love shout out Kuya Uragonyeho. Ayan. Mega shout out naman dyan sa iyo, Shuriken. Welcome din sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan? Mega shout out naman dyan sa iyo, Shuriken. Trex TV, nandito na rin sa atin guys, Trex TV. Highly recommended channel also yan guys, si Trex TV na nandito sa atin. Kumusta naman tayo dyan, Trex? Thank you also for that sweet thumbs-up. May premiere ako host, sabi ni Sir Edwin. Ayan, hanapin ko muna Sir Edwin. Basta MBC Boys, the best. Bababa naman ako guys ng premiere niya. Sige na, maluoy. Mahina ang internet ko. Hindi makapag-browse. Anyway, sige, hanapin ko muna guys. Ang bagal lang aking internet guys. It's because hindi ko alam kung bakit mabagal siya. Ayan, mabagal lang siya. Sir Mark Jacos, mega love shoutout naman po dyan sa'yo, Sir Mark Jacos. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan. Hello naman dyan sa'yo, Sir Mark Jacos. Kumusta naman tayo dyan, sir? Welcome din po sa aking live streaming. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel yan guys. Sir Mark Jacos na nandito sa atin. Ayan, Ma'am Clara Del Ilanga. Hello naman po dyan sa'yo, Ma'am Clara Del Ilanga. Okay, Ma'am Clara Del Ilanga. Hindi mo daw binigyan ng jacket si Sir Art. Hello. Hello naman dyan kay Ma'am Clara Del Ilanga. Napagkamalan si Sir Art Francisco Channel na si Francisco Channel, yung budol. Hello naman po dyan sa Ma'am Clara Del Ilanga. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Thank you also for that. Walang sumbungan. Hindi naman ako magagalit. Okay lang po yun ma'am. Walang sumbungan. Hello. Narinig ko lang kanina. Okay lang po yun ma'am. Kasi sabi ko naman kay Art Francisco na meron naman talaga kakong meron yun na nambubudol doon kay Ma'am Francisco Channel ang pangalan naman talaga. Alam ko kako yung isyong yun. Kaya sabi ko, napagkamalan ka man kakong ikaw ang budol. It is because, kapangalan mo lang kako yun. Di mo daw dyan nakita. June 2, 6 p.m. Ayan. Sir Edwin Pin Channel, T1 ka po, Sir Edwin Pin Channel. Hello. Kuya Uragon, bahay ng kaibigan ko. Natulungan ko siya kahapon from 6 subscriber to 20 subscriber. Thank you din sa tulong po. Salamat. Ayan sabi ni Shuriken. Edwin Pin Channel, it's the acronym of Mega Love Shoutout. Sabi ni Nightboat. Okay lang po yun, Ma'am Claridel. It's totally fine. SG Sangma TV. Hello, sir. Good evening. Good evening din po dyan sa iyo. SG Sangma TV.
Welcome back also to my live streaming. Kumusta naman tayo dyan? SG Sangmat TV. John Ray. 5 minutes na lang premiere. Ito guys, 5 minutes. Pabomba muna ako guys, pabomba. Maluoy mo. Yung nandito sa atin guys, baka naman patulong ako guys. Pasabugin natin guys ang premiere ni Sir Mark Jacos. Baka naman, Tamsak host. Ayan. Daragang mauga hala. Daragang mauga hala. Si Ma'am Hala Ella Casulya, Hala Ella Casulya, sa Bicol Kanapalan, libmanan lang ako pero dahil pa ako nakakauli ayon, Saudi pa ayon. Ma'am Hala Ella Casulya, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Hala Ella Casulya. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan, si Ma'am Hala Ella Casulya all the way from Saudi. O diba? Hello naman po dyan si Ma'am Hala Ella Casulya. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Nakita ko rin si Ma'am Maylin Mapili. Tamsak sir. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Maylin Mapili who is in our live streaming also guys. Napaka-legit and organic. Highly recommended channel also yan guys. Si Ma'am Maylin Mapili. Ayan. Hello naman po dyan sa Ma'am Maylin Mapili. Welcome back din po sa aking live streaming. Si Ma'am Dilmari Dorica nandito na rin sa atin guys. Hello din po dyan kay Ma'am Dilmari Dorica. Thank you also for that sweet tamsak. Pading Makoy Palaboy TV nandito na rin sa atin. Harang padi. Ayon, Ashuri Kendan sa bahay mo, balik na lang, sabi ni Ma'am Claridel Ilanga. Si Ma'am Beng to Woman Vlog guys, nandito na rin sa atin. Highly recommended channel also yan guys, si Ma'am Beng. Hello naman po dyan sa Ma'am Beng to Woman Vlog. Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Sino pa ba? Yes, salamat po sa shoutout. Sa amin Daragang Mauga Hala. Ayan. Tamsak Padi, sabi ni Makoy Palaboy TV. Ito guys, si Makoy Palaboy TV. Padi, nandito ako sa Pamplona pala, hindi pala sa Nabua, Pamplona. Pamplona pala to guys. Nandito pala ako sa Pamplona, Kamsur. Ayan. Mega love shoutout naman dyan kay Pading Makoy Palaboy TV, ang aking kababayan. Kumusta naman tayo dyan, Pading Makoy? Ayun. Welcome back din sa aking live streaming. Salamat host. Ayun. Always welcome po. Ano yan? Padi, bakasyon ka dyan. Oo, padi. Dinalaw ko yung kapatid ko. Ano ba tong aking mic? Bebe. Twing. Diba? Mala, baga puro trabaho. Ayun. Sana all maraming trabaho. Mega shoutout everyone. Ang pagbati is nanggagaling pa kay Ma'am Hala Ella Casulya na ayaw ipasok yung kanyang main channel. Kung di nyo pa guys kaibigan si Ma'am Hala Ella Casulya, magipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Ma'am Hala Ella Casulya. SG Sangmat TV guys, nagbababa ng kanyang bahay. Baka naman. Sino pa ba? DGST. Mega love shoutout naman po dyan kay DGST. Mega love shoutout naman dyan kay DGST. Welcome back din sa aking live streaming. Napaka-legit and organic na kaibigan natin yan guys ay si DGST. Ayun. Kumusta naman tayo dyan, Sir DGST? Welcome back din sa aking live streaming. Diba? Kaibiganin nyo na rin yan guys, si DGST. Napaka-legit and organic na kaibigan natin yan guys, si DGST. Ayan. Patamsak po mga kapatid. Baba ko host, katatapos lang ng premiere ko. Pwede ba? Opo ma'am, opo. Sino pa ba? Sino? Yung may mga premiere dyan guys, sabihin nyo ako. Ayun. Ma'am Claridel, bakit ba nakasalo ka na ma'am ng tubig? Nakaigib ka na ba ma'am? Igib din pag may time. Nawalan daw sila ma'am Claridel guys ng tawag dito, ng tubig. Ayun. Nakaigib ka na ba ma'am ng tubig?
Hello naman po dyan sa'yo, Nong. Miss ka na ni Pangit. Ay, Baby Pangit. Hello naman dyan kay Baby Pangit. Baby boy. Hello naman dyan kay, kay Hendrik Sane, di ba? Hello naman dyan kay Baby Sane. Baby Sane, miss ko ikaw. Over na. Miss ka na rin ni Ate Bebe at saka ni Taeyos. 2 gallons daw. Ayun. Kuya Uragon, lakas ko talaga. Nagpabomba doon. Lakas sa pag-spam. Hep. Mega love shoutout naman dyan sa pupogi kong kaibigan, guys. Kahit na naka-face shield na. Pogi pa rin, di ba? Lataw pa rin yung kapugian. Mega love shoutout naman dyan kay Ronnie Luke. Nandito sa atin, guys, na naka-BG. Busy daw, ayun. Mega shoutout naman po dyan sa iyo, sir. Ang pogi natin yan, guys, na kaibigan. Kahit naka-face shield, litaw pa rin ang kapugi, di ba? Mga Papa Balls, di ba? Sana alls. Sir DGST, mega love shoutout naman po dyan sa iyo, sir DGST. Nagpapa-member, guys, sa ating... Ay, kunin ko muna yung pala. Si Sir DGST, baka hindi nyo pa guys kaibigan yan. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Sir DGST. Napaka-legit and organic. Highly recommended channel yan guys si Sir DGST. Ayan. May premiere din guys. Kunin ko lang muna guys yung ating link. Parehas kayo sir, DGST, parehas kayo ni Ashuriken. Ang gaganda ng inyong mga visualizer. Ang ating super chatter guys ay ang ating VIP member. Baka hindi nyo pa guys kaibigan ang ating bagong VIP member, si DGST, who is in our live streaming. Kunin ko lang guys yung ating Ang kunin ko ba si DGST official, sir? Yung ba ilagay ko, sir? Gusto mo? And paste. Ayan. DEO, ayun. Bigyan kita sir ng code na DEO. Sana wala pang DEO. Ayan. Acronym ng iyong pangalan. DGST Official. Ayan. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan. Si DGST Official. Ayan. DEO. Trex TV. Ayan. Di ba meron ka naman sa akin, Trex? Beng Tuuman Trex TV Dan Pulpak. Sabi ni Ma'am Beng Tuuman, Leng Mi Caranto, mega love shoutout din po dyan kay Leng Mi Caranto, keeping us also in her background. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Leng Mi Caranto. Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Sino po Kuya Urago na may magandang visualizer din? Gusto ko puntahan bahay niya. Ayan guys, si Trek IC, si DGST. Ayan. Maganda ng mga visualizer. Thank you host, ayun. Dadas Vlog, nandito na rin sa atin guys si Dadas Vlog. Mega shoutout naman po dyan kay Dadas Vlog. Tamsak na co-host, ayun. Welcome din po sa aking live streaming Dadas Vlog. And thank you for that amazing super chat. Let me Caranto hug me please, ayun. Sabi ni Dadas Vlog. Also guys, si Trex TV, baka hindi nyo pa guys kaibigan yan si Trex, ayun. Nagpapa-member. Ang ating ay nag-renew pala ng kanyang membership. Thank you naman po dyan kay Trex TV at saka kay Sir DGST. Ayan. Baka hindi nyo pa yan guys kaibigan. Binababa ni Nightboot ang ating mga VIP member. Ayan. Do it. Salamat boss, salamat ayon. Always welcome po. Ayan. Beng Tuuman Vlog, on the way na daw po sa iyo si Trex TV. Baka guys may mga premiere kayo dyan guys, sabihan niyo ako guys ha, may mga premiere. T1 guys, patamsak naman ako. Sino pa ba? Tito C.
Tapos na ba itong ano? Ito kay Steve 1, si Sir Edwin, ang Tito tapos na. Ayan. Baka may mga pampalit kayo dito guys sa ating mga ano, premiere. Dana po kay VIP, sabi ni Sir Mark Jacos. Si Sir DGST, meron tong premiere. Kunin ko muna guys yung premiere ni Sir DGST. Sa June 5. Yo, give me something to dance to. June 5. Kailan ba to? Premieres June 5, 20. Anong oras ang ano nito, sir? June 5, 10:15 PM. Ayan. June 5. Tito guys, T1 Tito, si DGST official guys, baka naman ayan, Tito. Ma'am Buenas Cooking and Vlog, nandito na rin sa atin guys, si Ma'am Buenas Cooking and Vlog, highly recommended monetized channel yan guys, si Ma'am Buenas Cooking and Vlog. Mega love shoutout naman po dyan sa Ma'am Buenas Cooking and Vlog. Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Buenas Cooking and Vlog? All the way from Hong Kong pa yan. Ayan, ang ating VIP member. Buenas Cooking Vlog, hug me. Ayan, sabi ni Dadas Vlog. Genki's Sushi, Ayala mo. Quand t'es venu dans la rue inconnue, tu savais pas où t'allais, mais tu savais qu'il y avait dans la maison du premier une fille qui était tellement petite fille que tous les voisins appelaient. Mon Dieu, quelle histoire et quel ange quand elle t'a dit monsieur, essuyez-vous les pieds, vous serez bien gentil car j'aurais pas. Ano pa ba? Ano pa? Host, mag-asikaso lang ako. Pangutuhan, igde, iwan ko to. Salamat. Ayan. Sige lang po, ma'am. Sige lang. Weather Compostela, Cebu. Mega love shoutout naman dyan kay Pri. Nagbabalik din natin yan, guys, na kaibigan si Pri. Ayun. Baka, guys, hindi nyo pa kaibigan yan si Pri. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Ma'am Jonas Salundaga. Guys, bibigyan ko ng daan si Ma'am Jonas Salundaga kasi sa Cebu is may signal number 2 baka mawala ng kuryente. Pre, magsimula ka ng maaga ngayon. Magwa 1 hour lang ako guys ngayon. Bibigyan ko daan yung live streaming ni Ma'am Jonas Salundaga. Pero mamaya kung maka-1 oras na siya, it's totally fine. Walang problema 'yon. At least meron si Pring live streaming ngayon. Kaya guys, ilipat ko kayo after 1 hour kay Ma'am Jonas Salundaga. Sana maintindihan nyo guys. Oo, may bagyo kasi dito guys. Signal number 1 ang Bicol. Sila sa Cebu, sila pre is signal number 2 na ngayon. Kaya habang may kuryente pa, mag-live stream ka dyan pre. Oo. Bigyan natin daan guys yung live streaming muna ni Ma'am Jonas Salundaga. Mag 1 hour lang ako guys ngayon muna. Para naman mabigyang daan natin guys ang live streaming ni Ma'am Jonas Salundaga. Pre, mega love shoutout naman dyan sa iyo, Pre. Welcome din sa aking live streaming. Ashuriken. Eto guys, baka hindi nyo pa guys kaibigan yan si Ashuriken. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Ashuriken. Napaka-legit and organic na kaibigan yan si Ashuriken. Si Ma'am Buhay, nandito na rin sa atin guys, si Ma'am Buhay. Mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Buhay. O diba? Welcome din sa aking live streaming Ma'am Buhay. Ang best friend. Ang code niya guys is best friend. Ayan. Hoy pre, okay lang yun pre. Oo nga, bigyan na natin ang iyong live streaming. It's totally fine. Huwag kang mag-alala. Oo. Ma'am Buhay, mega love shoutout naman dyan sa iyo Ma'am Buhay. Welcome din sa aking live streaming. Alam niyo ba kung bakit mukha lang ang nakita sa akin guys? It is because ang patungan ko is napaka-lapit sa akin. So, I decided long time ago never to walk in anyone's shadow. Ganon.
Salamat Team Uragon sa pagsugod ayon. Okay lang naman pre, naka-charge naman akich. Oo nga. Okay lang yung pre. Oo. Kasi mag-iihaw nga din kami, di ba? Invite ko po kayo sa LS ko po sa Thursday. Guest singer Call M. Ayun. Set reminders po kayo. Sabi ni Sir Mark Jacos. Time check tayo guys, 54 minutes past the hour of 5 o'clock, Philippine Standard Time. Yung mga hindi pa dyan nagluluto, gaya ko, na hindi pa ako nakakapagluto. Mag-iihaw kami guys ng tilapia, di ba? I will gonna... Tapos naharang sabi ni Mambuhay, hilaw naman po dyan kay Mambuhay, o di ba? Ang dakilang... Oh, ang dakilang bayaran ni YouTube. Bakit ang oras ko dito, bebe? Tingnan mo, bebe, oh. Naka 15 hours, 24 minutes, 43 seconds na ako. Bakit ang oras ko sa live streaming ko, guys, is naka 15 hours, 24 minutes, 51 seconds ng aking live streaming. Wow, tilapia, makatulo ng laway. Oo nga. Luto na by host, di ba? Sabi ko sa iyo Bisayang Buhulano TV nandito na rin. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Bisayang Buhulano TV who is in our live streaming also. Kung di nyo pa guys kaibigan yan si Ma'am Bisayang Buhulano TV, abay makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Ma'am Bisayang Buhulano TV na nasa harang daw. Wow, tilapia, makatulo ng laway. Tamsak na po sa iyo host, sabi ni Ma'am Bisayang Buhulano TV, di ba? Siguro taga Bohol to. Malamang. Luto na by host to, di ba? Sabi ko sa inyo lalayas din yan si Ma'am si Ma'am Bu. Ma'am DG Well, nandito na rin sa atin guys ang ungulera natin na kaibigan guys. Napakaganda, di ba? Napaka-Japorms kung manamit. Yan si Ma'am DG Wells, namimigay ng ayuda guys, namimigay ng mga paayuda sa buhay at makakakuha kayo ng tip kung paano gumawa ng mga DIY. Di po ba ang ganda. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am DG Wells na nasa harang. Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Tansak pala, diba? Sabi ko sa iyo ma'am hindi ka pa nagtansak sa akin Ma'am Bengto Uman, vlog, hala Ela Kasulya, Dan Pulpak, ayan. Ang sabi ni Ma'am Bengto Uman, haha, buhay yaho, di Jewel Sisi Kigs, diba? Tigwa, diba? Tigwa. Uy, Yana Banana, may mayaman. May nagsusunog Yana Banana. Yung electric pa nandito sa atin. May nagsusunog sa labas. Oy. Ma'am DG Well, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am DG Well guys. Nagpapaulan ng kayamanan sa buhay. O, di ba? Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan si DG Well S. Ayun. Uy, Ma'am DG Well. Asa na ba yung mo? DG Well 2K yan, di ba? Asa na ba yun, ma'am? Yung mo, di ba DG Well 2K yun po? Oo. Pakulkog Premier Brother, ayun. Opo, ma'am. Hinahanap ko, ma'am. DG Well. Ang hirap kasi spellingin, ma'am. Asa na ba yung ma'am? Di ba DG Well 2K yun? Oh. Eto pala. Sige. Gulong ng pala. DG Wells na lang pala. DG Wells na lang. Sana all DG Wells. Ang ating super chatter guys, baka hindi nyo pa kaibigan guys, ang ating super chatter, ibaba ko lang guys, ayan. Ang ating super chatter na si Ma'am DG Well. K.O. K.O. Oo. Puntahan nyo yan guys, si Ma'am DG Well guys. Marami kayo dyan na marami kayo dyan guys na matututunan kung paano mag-DIY, o diba? Ang kanyang kagandahan na is made of DIY, o diba? Pero sobrang ganda. Oo nga. Pati yung, ano ba yun ma'am? Yung puwet ng baso, ano ba yun ma'am? Oo nga.
Natawa ako doon kay Ma'am D. Jewels eh. Minsan pumasok yung kay Pre. Guys, please do connect our super chatter guys na si Ma'am D. Jewel. Kung di nyo pa guys kaibigan yan. City. Okay. Please do connect guys our super chatter. SC, DJ. Baka naman guys. Roy Binson, tusok na daw, pinasugod ni Sir Mark. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Mark na pinasugod yung kanyang mga kaibigan guys na si Roy Binson. Ayun. Mega shoutout po dyan sa iyo Sir. Roy Binson, welcome din po sa aking live streaming. Ayan guys, ang ating super chatter. Baka naman, kunin ko lang guys yung, yung premiere ni Ma'am D. Jewel. Bulong ng palad. Wala, naglalag ang aking internet. Ay. Pinasugod ni Sir Mark. O, diba? Bisayang buhula na mega love shoutout Ma'am Jonah. The Jewels na bulol dila good. O, diba? Oo nga ma'am. Pakulkog Premier Brother. Ayan. El Sayed Amusa. Mega love shoutout naman po dyan kay El Sayed Amusa. Ang mga kaibigan ni Sir Mark Jacos is pinasugod na, di ba? Hello naman po dyan kay Sir El Sayed Amusa. Welcome din po sa aking live streaming T3 June 1, 12 a.m. Tapos na pala to. Si Ma'am Shimmers, ayan. Kailan ba tong ano mo, ma'am? June 1, 8:30 p.m. Ayan. T3 guys, June 1, 8:30. T1, T2, T3 guys. Maluoy mo. May white tea, ayun. Mark Cosico, commanded by Sir Mark Jacos. Si Emeline Magdagyo, ayun. Tamsak. Thank you for that sweet tamsak, guys. Ang nanggagaling pa kay Sir Mark Jacos. Roy Binson. Sino pa ba? Once na hindi ko kayo guys na shout out, mag-type 100 lang kayo guys ha. Agila Vlog TV, mega love shout out naman po dyan kay Agila Vlog TV. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan si Agila Vlog TV. Nagbabalik natin yan guys na kaibigan. Welcome din po sir sa aking live streaming si Agila Vlog TV. Ayon. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan si Agila Vlog TV. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Kulkukin nyo na rin guys. Oh, okay, may nagbabalik. May nakita ako si Ma'am si Ma'am B Vlog. Tamsak Ludes Uragon, paantay na lang renewal ko. Ma'am B Vlog, okay lang po yun Ma'am B Vlog. Mega love shoutout po dyan sa Ma'am B Vlog. Welcome back din ma'am sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan Ma'am B Vlog? O diba, na-miss ko to si Ma'am B Vlog. Ang ganda ng kilay niyan guys, pantay. Oo nga. Sir Aldrin Gandesa, mega love shoutout din dyan kay Sir Aldrin Gandesa. All the way from Japan pa yan. Hello naman po dyan sa'yo, Sir Aldrin Gandesa. Welcome din po sa aking live streaming. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan, si Sir Aldrin Gandesa guys. Magipagkaibigan kayo, mga pupoging lalaki sa balat ng Japan yan. Oo nga. Wala kayo. Sana all. Welcome po sir sa aking live streaming. Sino pa ba? Kubashi Shogun TV, highly recommended monetized channel. Mga gamers yan guys. Mega love shoutout naman dyan kay Kubashi Shogun TV. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan na yon. Welcome din po sir sa aking live streaming. Watching here in Macau host. Mega love shoutout naman po dyan kay Bonita Ganda TV. Watching from Macau, o diba? China, Macau. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Bonita Ganda TV. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Ma'am, bigyan kita ng iyong ma'am, ng iyong moderator function para naman makapagsimula ka na rin na makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Si Ma'am Emeline Magdagyo, ayon, ora, na walang subscriber. Sir, sana all pogi, sir, o diba? Salamat sa mga sumugod. Sir Mark, thank you naman po dyan, Sir Mark, sa mga pasugod mo dyan.
Sir, nag-change ba ng time si Jonas sa LS? Hindi po ma'am, nag-change ng time si Ma'am Jonas sa Lundaga. Bibigyan ko lang guys ng daan. Mag-1 hour lang ako guys kasi may bagyo nga sa Cebu ngayon. Kila Pre, signal number 2, baka mawala ng kuryente guys. Kaya bibigyan ko ng daan si Ma'am Jonas sa Lundaga makapag-live streaming kahit tag-isang oras kami. It's totally fine. Oo nga. Ganun po yan. Aba, umuwi ka na, Lods, Uragon. Dumami na butas ng tenga mo. Sana all dami butas. May butas naman talaga ang tenga ko. Ever since, when I was high school, hindi naman butas naman talaga po yan. Nag-headset lang ako para hindi makita. Ngayon nyo lang nakita pala. Sorry naman, naka-side view pala ako. Kaso ang kabila lang talaga, left lang talaga. Yung right ko wala. When I was in high school, first year high school, merong butas naman talaga yan, ma'am, na dalawa. Ma'am, di Jewels, dikit pulpak sa iyo po, ma'am. Ayun, tapos bahara ngayon. Sabi ni Ma'am Emeline Magdagyo, Dantam Rex TV, sabi ni Sir Edwin Pin Channel. Samson, hello po, mga pogi, o diba? Mega love shoutout naman po dyan kay Samson, guys. Nagbabalik din natin yan, guys, na kaibigan, si Samson. Baka, guys, hindi nyo pa kaibigan yan. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys, kay Samson. O diba? Kumusta naman tayo dyan? Samson? Kumusta? By host, tapos harang. O diba? Si Ma'am Best Friend. Oo, pagkaharang, bye. Nagluluto na kasi. Ayun, check tayo guys. 5 minutes past the hour of 6 o'clock Philippine Standard Time. Kumusta naman ang pag-uwi mo, Lods, Uragon? Ang butas ka din ba? Butas tayong... kasama na yon. Harang, sabi naman buhay. Mambuhay, thank you naman po dyan, ma'am, sa mga paharang mo dyan. Ito talaga. I-PM ko, ma'am. Guys, T1, T2, T3. Patamsak naman po ako. Baka naman. Tamsak na. Ayan. T1, T2, T3, guys. Baka naman. Patamsak ako, guys. Patamsak. Thank you for that sweet and amazing tamsak, my friend Buhay. You've got 18 subscriber. Make new one here. Ma'am Adel, nandito na rin sa atin, guys. Yung sinasabi ko, guys, sa inyo. Si Ma'am Adel Sulit. Ayun. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel Sulit. Highly recommended monetized channel yan, guys. Oo, nagla-live streaming tuwing alas 10 ng gabi. Si Ma'am Adel. Ang mother niyan, guys, si Ma'am Claridel, o, diba? Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel. Ang kapatid niya, guys, si Ma'am Tim Showbie. Kay Ma'am Adel. Pare-pare siyang, guys, mga monetized channel. Sana all. All the way from Manila. Ayan, nasa Manila na yan si Ma'am Adel, o, diba? Ma'am B-Vlog T1 Dan. Ayan. Sige po, ma'am. Mag-iwan kayo, guys, ng baka pupuntahan ko kayo, guys, sa mga premiere. Doon ko hahanapin yung mga yung inyong mga bakasa. Kasi wala akong sulatan dito ngayon. BG lang, pre, ha? Nagluto pa. Oo nga, pre. Mag 1 hour lang ako, pre, para naman makapag just in case na mawalan ka ng kuryente kasi hindi ko may papangako, pre, na makakapag-LS ako sa'yo. Kasi baka dito mag-brown out din. So, mabuti nang hatiin natin. Tag-isang oras tayo. May, kasi guys, signal number 1 din sa amin dito sa Albay. Bukas ang bagyo. Team Showbie, Dantam sa Clody, pasukli naman na yun. Sabi ni Samson. Ay, umuwi ka na pala, Adel Sulit. Sabi ni DJ Well. Nasa Manila na yan, guys. Si Ronnie Luke, yun. May bagyo daw po. Opo, ma'am. Ito, guys, kung di pa kayo nakakita ng poging-pogi, guys, ngayong araw na to, abay, tingnan nyo yan. Ronnie Luke ang pangalan. Oo nga. Kahit naka-face shield yan, guys, pogi pa rin, diba? Lumilitaw pa rin ang kapugian. Ako pag naka-face shield, para akong si Sasuke. Ingat po kayo, Sir and Ma'am Jonah. Ayan, sabi ni Ma'am Adel. Thank you po, ma'am. Makoy Palaboy TV nandito pa rin sa atin, guys. Ito si Makoy Palaboy TV, guys. Napaka-legit and organic na kaibigan yan. Agoy, may pogi dito pabili. Oo nga, ito ma'am. Ito. Mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupan yan. Host Ora. Ano daw yan? May alam ka ba? Di na ma-open channel. May alam ka ba? Di na ma-open channel. Bakit po, ma'am? Marami akong alam, ma'am, na di na ma-open yung channel. Yung iba, ma'am, ayokong i-open kasi they are cheating their channel.
Trust me. Oo, yung iba ma'am, ayokong i-open na lang talaga. Ma'am Adel, mega love shoutout. Sabi ni Ma'am, ay ni Sir Aldrin Gandesa. Ako rin pogi. Oo nga, yan guys. So, mga poging lalaki sa balat ng tinalupan. Ayan. Si Samson pa guys, isa rin yan sa mga pupoging lalaki sa balat ng mga pinagbalatan. Oo nga. Rex TV paantay po, sabi ni Ma'am B Vlog. John Sagayno Remix. DJ John Sipa Remix. T1, 2, and 3. Tamsak din sabi ni Joel's Finest. Noted po, Sir Joel's Finest. Bonita Ganda TV, Adel Sulit, mega love shoutout. Sabi naman Bonita Ganda TV. Si P.O. Diaz di ba na open? Pwede ba daw help post? Or sino? Si Ma'am P.O. Diaz. P.O. Diaz. Let me remember, Ma'am P.O. Diaz. Ano daw po ba ma'am nangyari ma'am? Kung alam niyo po ba ma'am? Alam niyo ba kung ano nangyari ma'am? Bakit di na-open? Oo nga, kaya pala hindi ko na nakita. Pogi sa balat ng saging, solid. O, di ba? O, mga pogi sa balat ng saging. Oo. Pogi dahil sa balat ng dahil sa balat ng saging. Pwede ba dahil sa balat ng ng kangkong? Yan balat ng kangkong. Hello everyone, sabi naman Chinita Bicolana, also known as Bicolanang Sutil. Ayan. Tama ba? Ito baby, parang walang sound ako. Sagayno Remix. DJ John Sipa Remix. Message kita ha, or host ha, basahin mo. Aha. Sige lang po ma'am. Ma'am Bicolanang Sutil, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Bicolanang Sutil. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan all the way from Saudi Arabia. Hello naman po dyan sa iyo Ma'am Bicolanang Sutil. Welcome po ma'am sa aking live streaming. Lutz Uragon, same ng door mo, yung pinagawa ko, nataon pang looks ng door mo. Lutz tala kita ang door. Ganun po ba ma'am? Hello. Yan guys, si Ma'am Bicolanang Sotilo is in our live streaming guys. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Ma'am Bicolanang Sotil. Hindi po yan ma'am door namin ma'am. Door ng kapatid ko yan. Room ng kapatid. Ano pa? Baka guys may mga katanungan kayo dyan. Ito guys, gusto nyo malaman, may nagtatanong sa akin kung ano daw ba ang mga YouTube Partner Program eligibility yung tinatawag. Ito guys, sa ibaba ko. Basa-basa din pag may time para kayo naman makaintindi. Joel's Finest, mega love shoutout. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Joel's Finest, diba? JN. Welcome back din sir sa aking live streaming YouTube Partner Program eligibility. Ayun guys, dinidevelop ko guys si Nightboot para naman lahat ng mga katanungan ninyo is meron tayong solid and valid nakasagutan. Oo nga. Ma'am Buhay, ano po bang nangyari doon kay Ma'am P.O. Diaz? Let's connect mga Lods, diba? Bicolanang Sutil, full paksis. Ayun, sabi ni Ma'am B Vlog. Baka naman guys, baka naman. If someone guys, visited your channel, please do return the favor. Baka. Ang paalala, mula pa sa kanila. Ask ulit host ha, ora, ayun. Opo ma'am, kasi kung baka dinaya niya rin yan ma'am. Trust me ma'am, I will not going so far. Kung dinaya niya. Malalaman ko naman yan kung dinaya or hindi. Mas mabuti pang mas mabuti pang kamo magtapat na ng tama. Kasi guys ay hindi ko na guys hindi ko na
sabi ko nga, I resist na iaano ko na tumulong ako sa mga dinadayang account. It is because you already cheated your account. Ano bang assurance ko na kapag tinulungan ko kayo, hindi mo na i-cheat yan? DJ John, Ay, Lods Uragon, bakit kaya wala pa pumapasok sa account ko? Yung sahod ko wala pa. Ayun, sabi ni Ma'am B-Vlog. Ma'am, na-reach mo na po ba, ma'am, yung threshold mo? Within that month, na-reach mo na po ba yung threshold mo? Kasi once na na-reach mo, ma'am, yung threshold mo at verified ang account mo through your verification PIN, and kung meron ka ng wire transfer account, ayan, papasok at papasok po yan. Guys, huwag kayong maano ha. Yung mga naglalagay dyan guys ng payment method ninyo ha. Huwag daw kayo mahihilo kasi meron nagtatanong sa akin bakit daw wala pa siyang sahod, which is meron pala, ang naklik niya pala dati noon is naka-check eh. Opo, may email na po sa akin. Check ko na daw, hinulog na daw. Pero wala pang pumapasok. Ayun, what time na ba LS mo? Ma'am, kailan po ba nag-email, ma'am? Kasi once na, halimbawa ngayong araw na to nag-email, maghihintay ka ng 5 consecutive days, 5 working days, para pumasok po yan. Yung account, ay yung pera mo. 5 working days po. Halimbawa, natapat ng Biyernes, tatanggalin mo, ma'am, yung Sabado at Linggo, hindi yan papasok. Biyernes, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, ganun po yun. Oh. Nung 21 Lods, dapat nandiyan na yun, ma'am, sa'yo. Sigurado ka po ba, ma'am, na naabot mo na yung threshold mo? B-Vlog, salamat po. Sabi ni Bicol Lanang Sutil, DJ Will, miss you too. Welcome, sis Bicol Lanang Sutil. Ayan. DJ Will, same pa din pagkatapos ni host. Kaso guys, ngayon parang mag 1 hour lang muna ako guys kasi nga may bagyo nga sa papaliwanag ko lang guys, may bagyo kila Pri at meron ding bagyo dito sa amin. Baka mawalan kasi ng kuryente. Alam nyo naman na nasa Pilipinas tayo. Nandito na rin sa atin guys si Yudawan. Mega love shoutout naman po dyan kay Yudawan guys. Nagbabalik din po natin yan guys na kaibigan. Napaka-legit and organic na kaibigan yan guys ni Yudawan. Baka naman guys, siyam na lang guys. Pag-graduate na natin to guys. Si Yudawan. Bigyan ko lang ng code guys. Ayan, si Ma'am Yudawan. Siyam na lang guys. Siyam na lang. Baka naman pwedeng pag-graduate na to guys. Ang ganda, promise. Kung di niyo pa nakikita guys, ang kagandahan ni Ma'am Yudawan, di ba? Oy, ma'am, may jowa ka na ba, ma'am? Tanong na lang. Ang sama. Yun naman po dyan kay Ma'am Yudawan. Welcome din po sa aking guys. DJ John Sagayno Remix. Ma'am Yudawan, ito guys, meron tayo guys na One, two, three, go! Guys, ito guys, padikit naman ako guys. Road to 100 guys, road to 100. Grabe net, uy, lag. Oo nga ma'am, sa akin din. Padikit naman po mga, ayan. 164 na Lods, Uragon, kaya hinulog na daw nung 21. Normal lang ba? Till now, lapas sa account ko yung payment 21, 2, 3, 4, 5, 6. Ay dapat ma'am, nandun na yun ma'am sa account mo. Ma'am Yudawan, bigyan kita ma'am ng code ma'am ng YD1, ayan. Baka naman guys, pwede na natin pag-graduatein guys. Si Ma'am Yudawan, siyam na lang, oo. Mamimigay ako guys ng 5WH, bawat didikit kay Ma'am Yudawan, 5WH. Sige na guys, 5WH. Ma'am Yudawan, baka naman pwede akong, pa-type ng me. Jonas Salindaga, mag-LS ka ba mamaya? Ano po code? Sorry, ayan. Ma'am, every time na papasok ka dito, pwede mong i-type ang YD1, acronym ng iyong pangalan, YD1, ayan. O kung kaya me. Amakolda A-Channel, mega love shoutout naman po dyan kay Amakolda A-Channel. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan, si Ma'am Amakolda, o diba? Si Ma'am Anaconda, o diba? Hello naman dyan kay Ma'am Anaconda.
K-channel. Gala ako saglit, may hagisan rin kita, sabi ni DJ Well. Ma'am DJ Well, sige na, maluoy mo. DJ Wells, oo, pang ekonomiya. Bem Joy Vlog, hello host, good PM. Sabi ni Bem Joy Vlog, bagong-bago rin po natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada si Bem Joy Vlogs. Ayun, hello naman po dyan sa'yo Bem Joy Vlogs. Welcome din po ma'am sa aking live streaming from Joan Cruz Hub. Mamigyan kita ng iyong moderator function para naman kulay blue ka na or meron ka ng jacket and you can now start making friends whenever you wanted to make friends in my live streaming. Si Ma'am B Vlog, noted po Ma'am B Vlog. Ayun, noted po. Bigyan kita ma'am ng 5WH. Baka naman ma'am may mga ninja bells ka pa dyan ma'am. Sige. Para kay ma'am gandang Yudawan guys. Oo. Ay, wala naman po mapasok. 91 siya nagsimula. Oo, ayoko sana dito Jonah. Uy, direct ko sana sa Gcash mo para wala bawas. Dan Tusok, dating dikit from Joan po. Ayan. Sige. Thank you po Ma'am Bernjoy. Bemjoy. Trex TV Yudawan Dan full pack. Sabi ni Trex TV. Alo, 5 na lang guys. 5 na lang. Oo. 5 na lang guys para kay Yudawan. Makagraduate man lang. I am Sunshine, harang daw. Mega love shoutout din po dyan kay I am Sunshine na nasa harang din. Ayun. Bigyan kita ma'am ng iyong moderator function para naman pwede ka na rin makipagkaibigan dito sa aking live streaming whenever you wanted to make friends guys. And meron tayo guys na T1, T2, T3. Pwede kayo mag-thumbsuck guys. 1WH, each thumbsuck ninyo. Sa ating mga premiere. Wala kayong ibang gagawin dyan guys, magtatamsak lang kayo. 1WH bibigay ko sa inyo. Ako to only boy Olyanin. Ay siya pala yun. Sorry naman. Ay, nandito na guys. Si Ma'am Ina Macpri, oo. Ito guys yung pinakambuli sa lahat ng mga bully. As in, binuli kami nito. Oo, ni Ma'am Jonah, kanina. Nakawala yung mga isda ko. O, diba? Bakit ma'am? Be mine vlog, Tamsak B vlog here. Ayun. Thank you for that sweet Tamsak Ma'am B vlog. Okay ma'am, I am Sunshine. Ikaw pala yan ha. Oh. Guys, ma'am Ina Macpri, o diba? May code na si Yudawan Oliboy. Opo ma'am, YD1. Opo. Alam mo naman malakas ka sa akin eh. Anything you said will be used against me. Nabuli pala. Opo ma'am, bully talaga yan. Oo nga. Sabi ba naman sa akin kanina, hoy only boy, may kukwento ako sa inyo, sa inyong dalawa ni about doon sa isang live streamer. Oo nga, hinanginan yung utak, sabi naman sa akin. Oo nga, yun ang kwento. May hangin yung utak. Sabi ko, sino ba? Ang pangalan daw, Uragon. Lain mo yun. Oo nga. Tapos sabi naman ni Pre, oo, Uragon niya ang pangalan. Akalain nyo yung pinagtutulungan ako ng dalawa. Akalain nyo yun, may hangin daw ang utak. 96 na si Yudawan guys, sa Be Mine Vlogs Kuluds. Ayan. Sige ma'am. Sabihan niyo ako guys kung ilan yung itinikit nyo ha. Kay Ma'am Yudawan. 5WH guys. Oo nga. Nagbubbles pala pre ang... Oo. Sabi niya may singaw ang utak. Oo nga. Akala ko seryoso eh. Pagtanong ko kung sino yung nahanginan yung utak. Si Oragon. Oo. Umagang-umaga. Tapos pumunta ng Tapos pumunta kami ng live streamer. May kumakanta doon. May pinakanta ng pinakanta. Nangingisda ako. Siya nang bubuisit. Kami nangingisda. Siya nang bubuisit. Kanta pa mo. Wow nang wow. Oo nga. Tamang dikit para kay Yudawan guys. Mga ading. Baka naman guys YD1. Pag-graduate na natin guys. Sige na. 5WH. Bawat makagraduate man lang guys si Yudawan. Sige na guys. 5WH bibigay ko guys. 4 na lang. Oo. Maluoy.
Tamsak B vlog here, ayun. Thank you for that si Tamsak Ma'am B. Ayun. Si Leonie B. Tamsak sa premiere ni Ate ha. Showing na later. T1 guys, T1 ayan. And yung ating super chatter guys, baka hindi nyo pa guys kaibigan ng ating super chatter. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys sa ating super chatter. Si Ma'am DG Well, ayan. Tamsak din ako guys. Maluoy mo, #Uragon, o diba? Sabi ni Samson. Samson, bigyan kita ng code mo pala. Nakalimutan ko, Samson. Pwede ka magbaba ng napaka-iksi lang. 1 minute, at least 1 minute na video mo. Beng to Uman Vlog, ayun. Ito guys, si Ma'am Beng to Uman Vlog. Meron din niya na code sa akin. Si Sir Edwin Uganapin Channel T3. Yudawan, pang 96 po, Dan Pulpak, sabi ni Beng to Uman Vlog. My lips name ni Yudawan Only Boy. Kailangan my lips name. Okay. Sige ma'am, your wish is my command. Wag lang akong mabuli. Sige ma'am. Mr. Visayas, DJ Junel, sa Gyno Remix. Ayan na guys, YD1, may ano na yan, may lips. May kiss. Manoy, sabi ni Bicolanang Sutil. Ito guys, BS1, si Ma'am Bicolanang Sutil. Si Ma'am Adel Sulit guys, wag niyong kinakalimutan yan. And maluoy maawa guys, si Ma'am Ina Macri, yan ang bully-bully. Nambubuli yan guys. Pero kahit binubuli ako yan, mahal ko yan, kaibigan ko yan. Tinuturing kong kaibigan ko yan kahit ano. Oo nga. Kahit binubuli niya ako ng todong-todo. Magkasama silang dalawa ni Pri. Binubuli ako. Mahal ko yung dalawa guys. Wag niyong binubuli yan ha. Kasi magbabalik ako at maghihiganti sa dalawa. Oo nga. Host, pa-support po sa premiere ko po. First premiere po. Tas bakas lang guys. Para mabalikan ko po kayo. Salamat. Ayon. Salamat po. Ayan. Si Bemjoy Vlogs. Noted po, Bemjoy. Ilagay natin kay Nightboot. Pansinin mo ako, Yudawan Pisti. Ala, Ma'am Yudawan, ikaw ang matira niyan. Pansinin mo yan. Si Ma'am Ina Macprian. Kailangan mong pansinin yan. Ayan. Si Ronnie Luke, nandito pa rin sa atin guys. Naka-BG sa atin. Ginataang halo-halo, diba? Sabi ni Bemjoy Vlogs. Sige po, Ma'am Bemjoy Vlogs. Your wish is my command. Bemjoy Vlogs. Ang cute naman ang pangalan niya. Bemjoy Vlogs. Kailan ba to? June 1, 7 p.m. Ayan. Uy, ngayon na pala to. T4 guys, T4. Patamsak naman ako guys, T4. Malapit na guys. T4. Ayan. Mr. Visayas, DJ Junel, sa Gyno Remix. T4 guys, T4. Beng to Uman series live done. Ayan. Wala akong alam dyan, pre. Nagka-amnesia ako kaninang umaga, diba? Wahala ka, hindi nyo pinansin. James Olimpo, mega love shoutout naman dyan kay James Olimpo. Ang Totoy, diba? Mega love shoutout naman dyan kay James Olimpo. Ang Jots, sabi mag-a-apply sa Japan. Kailangan dumaan muna siya sa pier bago siya mag-Japan. Si James Olimpo, mga pupoging lalaki, diba? Mega love shoutout naman po dyan kay James Olimpo. Kung kaya si Ma'am Simpolay Leonardo. Si Ma'am Anaconda. Diba? Yan, ganyan nga. Yudawan, my lips. Lods Uragon, out na ako ha. Ma'am's Rutina. Opo Ma'am B, thank you po dyan kay Ma'am B Vlog. PM kasi si Jonah, if start ka na LS ha. Prepare lang ako. May concert kasi kami over sa friend
namin Deadball. Oh, kalahin mo yan, Deadball na. May concert pa. Papa Yu, nandito na rin sa atin, guys. Mega love shoutout din po dyan kay Sir Papa Hubert, Papa Kulots, Papa Balls. So, di ba? Tamsak lang, sir. Mega love shoutout all. Ay! Eto, kaibigan to ni Nightbot, si Papa Yu. Hello naman dyan kay Papa Hubert. Highly recommended monetize channel yan, guys. Papa Hubert, mega love shoutout naman dyan sa iyo, sir. Kumusta? Salamat, bye all. See you around YT. Ayan. Ma'am, ingat po. Guys, padikit naman ako, guys, kay Yudawan. Aba, magsisisi kayong di nyo dinikitan ang magandang si Ma'am Yudawan. Oo nga. 101 na pala. Congratulations naman pala dyan kay Ma'am Yudawan. 101 na siya. Ma'am, antayin mo, ma'am, na mag-email sa iyo si Lolo. Nakakuha ka na ng 100 subscriber. O, diba? Ma'am Jenny Kimba, nandito na rin sa atin, guys. Si Ma'am Jenny Kimba. Nagbabalik din natin na kaibigan. Si Ma'am Jenny Kimba, highly recommended monetized channel na may dalawang channel yan, guys. Si Jenny Kimba o kung kaya si Ma'am Jenny Vlogs. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Jenny Kimba or si Jenny Vlogs. Highly recommended monetized channel yung dalawa, guys. Welcome din po, ma'am, sa aking live streaming. Oli Jam, Ma'am Yudawan, Dana po, it's simple, Leonardo. Wow, meron pa. Sana dinidikitan. I am Sunshine, Yahoo. Hello naman po dyan kay I am Sunshine. Hey, congrats. Waiting ng email ni Lolo. Ma'am, habang nag-waiting ka, ma'am, ng email ni Lolo, makipagkaibigan ka, ma'am, you can make friends. Walang problema yun, ma'am. And pwede mo na, ma'am, pwede mo rin na i-workout ang WH mo para naman, ma'am, habang umaangat ang subscriber mo, umaangat din yung WH mo, balance lang. Hindi ka, meron dyan akong kakilala na hinabol yung subscriber count. Within 1 week, natapos yung kanyang subscriber count. Na problema, naupo sa gilid. Ano bang gagawin ko pagdating sa WH? Ganun. Tapos nung sabi ko tulungan kita, ayaw niya. Pinag-MS ko, yung isa ayaw pa rin niya. Pinagbigyan lang daw ako. Alain niya. But now finally she's now a monetized channel. Diba? I am happy for that someone. Oo nga. Kahit binubuli ako noon. Oo nga. Elo, no? Itamsak dukot na sa imo sa Nehem Vlogs ayon at Nehem Vlogs. Mega love shoutout naman kay Elo ayon. Thank you naman dyan sa mga patamsak mo dyan, sa mga padukot mo, ayan. I am Sunshine, wala pang email si Lolo, baka mambawi pa. Ma'am Yudawan, hindi naman yan, ma'am, ura-urada, James Pogi, YD1. Diba? Sana all may YD1. Nandidikit. Thank you sa mga dumikit. Babalikan ko po kayo soon. Wow, Piste, bakit nangangamoy guilty ako? Hala, bakit, ma'am? Papa Hubert, dyan ka muna, bruha. Wag kang pasaway dito kay Lods Uragon. Banatan kita, gika, Daw pasaway. Yan, guys, si Papa Hubert, guys, ang mga Papa Balls, diba? Na marupok. Ano na nga yan, pre, yung kagabi? Nehem Vlogs, taga Pasakaw. Nandito ka ba sa Pasakaw? Bigyan kita man ng yung moderator function, guys. Ano daw yan? James Wogi, pababa po ng link ni Ma'am Yudawan, Sir Uragon na yan. YD1. Day Juna, manahimik. Pangalanan ba natin, pre? Oo, wag mong pangalanan, pre, kasi nga nasa Manila pala si ma'am, ay si Elo. Lumayas ka na, bruha, B-Vlog, ako lang gagala dito. Kalaan mo yan. Dikit ko na din po ito sa iyo, sir. Thank you naman dyan kay mga ducks yan, guys, mga ducks. Didikitan daw kasi. Bukas ko na yun. Didikitan. Ma'am Yudawan, dan po it's simple Leonardo. Ayan, si James Pogi. Diba? Si James Olimpo yan, guys. James Pogi. Diba?
Uy, pre, magsimula ka na, pre. Oo nga. Guys, ilipat ko kayo guys kay pre kasi nga mag 1 hour lang ako guys. I am giving way to Jonas Salundaga. Jutes yan si Papa Hubert Lutz Uragon, Team Jutes ng mga Jutes. Katim pala niya si Board Vlogger. Oo. Si Board Vlogger guys, yun ang alam niyo ba yung Malagamungo, di ba? Na tinumuan ng malakamatis na itlog, di ba? May isang buhok, di ba? Yan. Oo. Katropa yan ni Board. Dikit ko na din ito sa iyo, sir. Oo. Oy, hindi ako nagsabi niyan ha. Si Ma'am B Vlog. Pogi ko, Ma'am Yudawan dan po it's simple ay wow, ang dami na. Oo. Wow. T134, ayun. Papa Hubert, yung mga isda ko nakawala kanina. Oy, nalagas. Oo. Pagka mali ang pagkakadikit kasi guys. Oo. Di vlog bruha, alis ka na dyan. Baka may mamighani pa sa'yo. Alain mo yun. Oo, maraming nabibighani dyan talaga, Sir Papa Hubert. It is because ang kagandahan niya is, akalain mo kilay palang ganon. Ang kilay niyan guys is pantay, maganda, makinis. O, diba? Pareha siya ni Ma'am Ina Macpre, maganda, makinis, sarap gilit-gilitan ang mukha ng blade. Kasi nanggigigil ako pag, diba? At least at the end of the day, bago ako matulog, titingnan ko muna yung GC namin. Ay, may maganda, matulog na ako. At the end of the day, may nakita ko maganda. Pwede ko ba i-add ikaw, Ma'am Yudawan? Oo nga. Okay, makipagkaibigan kayo dyan guys. T1 hanggang T4, ayan. T1 hanggang T4, bebe. Oy, bebe. Oy, pre, magsimula ka na, pre. Oo. Guys, ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonas Salundaga. Ha? Guys, ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonas Salundaga. Ito nga ini-explain ko guys kanina, may bagyo kasi kila pre. Nanganganib na baka maputulan, at least bago man lang maputulan ng kuryente kami. Kasi dito din sa amin guys, naka-signal number 1 na rin po kami. Ayan. So, hatiin na lang namin ni pre hanggat may kuryente pa, at least makapag-live stream kami guys. Habang di pa napuputulan kami, at least naka 1 hour na rin ako. Ayan. Bukas na lang ako guys mag-resume ng Tapos mamigay ako ng sangkatutak na WH. Ayan. Guys, yung mga nagtamsak, sabihan niyo ako yung mga nagtamsak ha sa premiere. Mag-iwan kayo ng bakas. At sabihan niyo ako guys, sino ba yung mga nagdikit kay Ma'am Yudawan? Bingwit ulit next LS Papa Hubert. Ma'am Yudawan, puntaan mo yun si Ma'am Jonas Salundaga. Ingat sa all, keep safe everyone. Oo nga, Talmen, sige tita, I am sunshine, pagtawas ko kumain, ayan. Tomorrow po uli. Opo guys, pwede kayo lumipat dito guys, kay Ma'am Jonas Salundaga, ayan. Sir Uragon, 8 po, dinikit ko kay Ma'am Yudawan, kay Simple Leonardo po ito. Sige, 8WH, kunin ko yung copy and paste, ayan. Asan ba yung aking listahan? Noted na. Basta Ma'am Yudawan, wag ka manukli, walang email. Okay lang naman po yun, okay lang naman po yun, Ma'am Yudawan. You can, pwede naman po yun, pwede yun, Papa Yu. Kasi hindi pa naman talaga totally critical na part yan. The most critical part ng pagdidikitan is when you reach 1,000 subscriber. Ang 100 subscriber, pwede kang mandikit ng pandikit kasi kahit i-return back the favor mo ngayon mismo, okay lang naman yan. Kasi kung talagang dikit dyan, di yan malalagas. Pero kung mga spam subscriber, kung nai-spam yung pagkakadikit sa'yo, maglalagas ka pa rin. At least, diba? Ngayon na mag-i-start si Daijuna Yudawan. Oo nga.
Wow, thank you. Thank you po, Sir Host. Ayun, Papa Hubert, sabi ni I am Sunshine. Eto guys, naka ano na guys, naka live stream na si Ma'am Jonah sa Lundaga. Mag-enter rin ako guys. Doon tayo magkita-kita kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Akyat ako doon kay Ma'am Jonah sa Lundaga guys. Naka ano ata si Ma'am Jonah. Akyat ako doon guys kahit ng ilang minuto. Bye guys, I love you all. Kita-kita tayo kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Huwag ka maniwala. Ingat po and God bless. Sa ating super chatter, maraming salamat. Sa ating mga nagpa-member guys, maraming salamat. Kay Ma'am Yudawan, kay Ma'am Ina Macri, kay Ma'am B-Vlog. Sa inyong lahat guys, the rest of you, I love you all. Kita-kita tayo ulit bukas. Ayan. And dyan kay Ma'am Simple M, samsak na lang kahit late. Ma'am, inililipat ko kay Ma'am Jonah sa Lundaga para kahit papano, makahabol pa at may kuryente pa ma'am sa Cebu. Oo, may bagyo kasi ma'am, at least. Bye guys, I love you all. Akyat ako doon kay Ma'am Jonah sa Lundaga kahit mga ilang minuto. Bye guys, I love you all.